Okay. So for this video po, ah uh, papakita natin ah uh, itong connection ko na naka-fiber home. Uh, I mean fiber to the home. So first thing para ma-notice niyo kung naka-fiber na po ba kayo is yung ano etong box. So this ito po yung basic modem to yung modem na binibigay ni Globe. Tapos itong naka-loop, is 'yan yung patch cord or fiber. 'Yan po yung yellow. Okay? Tapos 'yan po yung ano, uh, termination box. So, ito dito tineterminate yung fiber to the home. So, papasok na yung fiber na 'yan dito sa bahay. Okay? So, As much as I shared before po na yung basic kong modem, uh, tingnan nyo, uh, minark ko. So, yung dapat makailaw is yung power, phone, tsaka internet. Uh, ito kasi LAN 1, tsaka phone. Kasi itong LAN, since meron akong connected na isang LAN. So, yan is papunta sa wireless access point ko ganito yung setup ko kasi gusto ko na hindi masyadong mabugbog yung modem ko tapos pag yung function kasi ng modem is andiyan na yung wireless access point DHCP server minsan meron pang firewall so lahat ng pagiging siya yung representative sa lahat ng device mo dito mo itututok medyo low spec lang kasi tong binibigay ng ISP na modem. So, yung memory niya at CPU is good for 5 devices lang. Pero pag nakita nyo, pag more than device, 5 devices na siya, medyo papagal na siya. So, for this video po, uh, pakita ko kung saan tong pupunta yung fiber na to. So, yan. ah uh, modem, patch cord, tapos yan yung termination box ng fiber. So, kung nakikita nyo, paano nyo i-take care? Yung patch cord po is hindi pwede i-bend siya. Hindi siya katulad ng fiber na copper na pwede mo ma-bend ng bend lang ng pwedeng bend-bend lang. Ito kasi, since fiber siya, uh, meron siyang glass sa loob. So, glass, since light yung signal niya ginagamit, so glass yan sa loob. So, kung i-bend nyo yan ng masyadong, ano, may breaking point rin yan. So, magkakaroon kayo ng, pag nasira yung, ano, fiber nyo, possibly, magkakaroon kayo ng uh, LOS na red alarm pag, ano, uh, na-bend nyo yan. Kaya, take care of your fiber patch cords, guys. So, ganyan, pag take care ng patch cord, i-look in nyo lang ng maayos. Tapos, huwag uh, nyo i-bend na masyado. So, same case dito, sa fiber na to, uh, wag nyo yun masyadong i-bend. Kasi yan yun, ah. tingnan nyo, yung bend niya is wala talagang 90 degrees. So, ano siya, ganyan yung bend. Okay. Wow, ganda ng, ano namin, cortina bamboo. So, yan, may chok. Kasi para, since yung bahay namin is infested ng langgam, minsan uh, mahilig rin sila tumira sa modem kaya nasisira yung modem uh, bag may mga langgam kaya take care. By the way, uh, kung makikita nyo, tinurn off ko yung mga wireless ko dito so walang gamit yung antenna nyan kasi pinatay ko yung wireless feature nya. So lahat ng ito is papuntang wireless access point ko na mas magandang modem na quality. Okay? So labas po tayo doon sa ano. So titingnan natin yung labas dito. Santo. Okay? So yan na po yung sa labas. Ayan yung fiber. Tapos ano siya? Uh, carefully installed po. Yan. So medyo mataas pala yung ano fiber namin. So yan. Uh na siya. Ayan. so may bend pala to dito bend so, paket siya don, post dito sa poste amen I and packet dun sa poste and poste tapos sa poste tawid siya dun sa main yan so dun siya sa yan kitanya yung black na box yan po yung nap namin or network access point. So, yan po yung nagdeterminate yung fiber. So, kung makita kayo ng ganyan, uh, yan pala, uh, nap yan ng fiber home. Ah, uh, fiber. Tapos yung sa taas is yung copper. Yan. Okay. So, yan po yung nap namin. So, dyan. Kung, so, makita nyo, across the street lang yung ano, nap namin. So, yan yung pag-check ng fiber. Dapat from there, kung meron kayong makikitang LOS, yung connectivity between dyan, papunta sa bahay nyo, kung merong putol. Okay, guys? So, ganun lang. So, kung meron kayong katanungan, itanong lang sa abang sa question below. So, yun. Yung fiber yan. Okay? Bye.